And last batch, replace. Okay mga ka-SM, mga ka-ibon, dito tayo ngayon sa Alegre Olr. Nag-submit tayo ng replacement natin. Shout out kay Bro Norman Aquino, kay Paring Miles Loft, kay Sir Orlan Velasco, sa lahat ng ka-SF. Yan, baba na tayo. Napakaganda ng lugar. Ito yung truck, solid. Okay, so uwi na tayo. Ang mga ibon dito, well maintain ng area. Thank you ulit at nakapag-replace tayo. Last day na bukas, so bukas malamang tutulugin to. Okay, peace na tayo. Thank you.